Where are you going? Huh? Smoking? Yeah. You don't want to join your kids? No. Why? Maginaw pa rin. Ay, hindi tayo makapag-garden. Look. Yung flag. Akala ko malaki yung ano. It's cold, han? Maginaw sa labas. So, kaya balik tayo sa loob. So, yun na nga mga loves, no? Ang bahay namin is sobrang tawag nito, tignan nyo, makalat ngayon kasi nga, yung aming ref kasi is nakalabas ang ref. Kasi nga, ang ice is hindi nag-work. Nakita ninyo yan, binungkag ni Tami kasi, akala niya sira yung, pero, nag-ice pa rin siya mga loves. Binalik ni Tami kasi wala namang broken, no? Broken. Wala namang sira. So, ngayon, nandito din yung ating, vacuum. At, yung sa likuran niyan, ang dumi. So, nilinis ko. And then, pagkatapos niya, nilagyan namin ng coat. Ito po yung pang-coat pala namin sa floor, mga loves. Kasi nga, may nagtatanong kung ano yung mga nilalagay namin sa aming sahig. Kasi yung sahig namin is wood, oh. Wood po ito mga loves, and then kailangan siyang protektahan lalo na sa mga kuko ng aso. Ito yung ginagamit namin. Tingnan nyo naman yung picture. Totoo yung picture mga loves. Kung dull yung sahig ninyo, maging ganyan siya. Hindi siya slippery pero protection din siya. Tignan mo naman yung mga kasama ko sa bahay. Si Tami busy sa paglalaro ng Sudoku at itong aking mga alaga is busy din sa kaka-relax. Walang mga ginagawa kundi tulog ng tulog. At itong aso ko talaga ang sama ng tingin sa akin. Para na niya akong patayin. Tingnan niyo naman yung tingin. Kakaibang tingin talaga, nakakatakot. Kung hindi niyo yan kilalang aso na yan, matatakot talaga kayo sa tingin. Tingin pa lang papatay na kayo, mapatay na kayo. O diba yung pusa ko din. Tulog after looking at me. Look at that. Tingnan niyo itong asawa ko, kumakain na kanina, and then hindi ako hinintay. Ngayon, gutom na ako. Tanungin nga natin, bakit ayaw niya akong... Why you're eating without me? Hmm? You sounds hungry. I told you want something, you said no. Okay. I'm your wife. You should wait for me. I asked you, you said no. Ay, nako talaga, Dudong. You wait till I'm done, then you say, oh, I'm hungry. You do that all the time. Yung tulips natin, ready na. Ayan. Hello. Oy, di ba no? Yeah. Yes, Han. Okay. Ayan. What's up, guys? Di ba nakita niyo yung tulips? Ang saya. First, bulaklak natin. Anyway, itong asawa ko talaga, gusto ng kape siya. Pero tignan nyo, kumakain ng hindi man ako man lang sinabihan. Hay, naku, hindi talaga kami magkasabay. Magkasabay lang kami kung dinner. Talagang, ngayon, nagutom ako. So, ngayon, ano na naman kakainin ko? Leftover na naman, mga darling. Ganyan yan si Tami. Paminsan, masasabi ko, kaming mag-asawa, no? Nasanay na kaming ganito, na pag breakfast, paminsan lang talaga kaming magsabay. Kasi nga, trabaho siya. And then, kung andito naman siya, nakakain siya kasi nga, palaging gising sa palaging gising siya sa mga 2 o'clock, 3 o'clock. And then, alam niyo kung anong pinagagawa niya. Oras niyan, manigarilyo. And then, kapag magutom, kakain yan siya. Paminsan lang kami magkasabay. Talaga. Paminsan lang. Kapag dinner, magkasabay talaga yun. Walang choice, no? Kasi nga, magkasabayan kami. Pero pag wala siya dito, hindi, wala akong kasabay. Kaya paminsan, kapag kumakain yan siya, pinagtitinginan ko, kakain ka, and hindi ta magsabay, parang ganyan kaming dalawa, no? Ang iba kasing mag-asawa, mga loves, mag-ano sila, yung parang, sabay. Mostly talaga din sa Amerika, magkasabay lang pag dinner. Sa Pilipinas talaga, kapag kainan, manawag, no? Sa Pilipinas, hoy, mangain na kita! Hoy, kakain na kita, no? So, yun, manawag. Tumatawag pa ng mga anak na naglalaro. Pero dito wala. Kain, kung gutom ka, gutom halagaw. Ganun, no? Hindi nga ako nag-garden. As in, talagang walang garden sa Inday Miriaan. Kasi nga, ulan, basa, pangit. And then, bukas,
Baka mamaya, punta kami ni Tami. Saturday kasi mga loves. Uy, kapag Saturday, ayaw ko magpunta sa mga Home Depot, sa mga Lowe's, sa mga ganong grocery store. Alam nyo bakit? Ang daming tao. Kasi nga weekend, no? Yun, lalo na ngayon na spring, ang dami pong mga tao sa mga Home Depot, sa mga garden area, sa mga flower na area. Ang dami po. Dahil po sa it's time to do the gardening. At ako naman, ayaw ko naman yung mga ganyan-ganyan kasi nga ayaw ko na maraming tao. Iwan ko talaga, ayaw ko. And then, ihatid natin itong kape ni Tami, no? Kasi nga, gusto niya ng kape. Magpahatid ng kape sa labas. Kapag may kape, and nasa labas may kausap, ang sigarilyo, alam nyo, itong si Tami, gusto ko talagang itapon yung mga sigarilyo niya. Pero kung itapon ko yung mga sigarilyo ni Tami, yun lang yung dahilan na magkahiwalay kami. Talagang hihiwalan niya. Mahal niya ako mga loves, pero mas mahal niya yung sigarilyo niya. Talagang maluluka yan na walang sigarilyo. Sabihin ko sa inyo, mas hihiwalayan niya ako. High heels and a short skirt. You know, we'll turn into a girl. Hey, son. Kasi itong sigarilyo na is parang part na ng kinabuhi niya. So, kaya kung magtapon ako ng sigarilyo, for sure, hindi man ako hiwalayan. Pero maging away yan forever, no? Forever at palagi niya sa akin ano sa akin na bakit tinatapon mo gano'n? Ganyan niya siya, parang paulit-ulitin na lang niya mga loves. Ganyan yung buhay ko. No? Kasi lalo na kapag ganyan, ay nako. Nako talaga. Sigarilyo is life sa kanya talaga. Ay nahirap. So, tignan niyo yung refrigerator namin puno. Wala akong pati yung refrigerator, may refrigerator kami sa baba. Puno din, puno. Puno ng mga cheese, gano'n. Hindi ko na alam mga loves kung anong gagawin sa buhay. Puno ng cheese, puno ng anik. So, ngayon, para hindi tayo hiwalayan ni Mister, ang gagawin po natin is pabayaan natin siya magsigarilyo. At kahit gustong-gusto ko nang itapon ang dami niyang sigarilyo kasi talagang, kung alam lang ninyo, kung naririnig ninyo yung mga ni Tami, yun yung talagang magyaw-yaw ko mga loves. Kasi kapag maririnig niyo yung tahol-tahol niya, dahil sa sigarilyo yan mga loves. Hindi yan dahil inuubo. Sigarilyo. Na, kung paminsan mag-ubo-ubo siya, maglagot mga loves, iba yung tingin ko sa kanya. Kasi sabi ko yun, sigarilyo pa more, ganon, ganyan. Meron talaga akong masasabi, no? So, kasi kung malalaman niya na magtapon ako ng sigarilyo, dahan-dahan, bibili na marami. So, gasto lang, doble gasto, no? So, kaya yun. Hindi naman niya akong hiwalayan, pero alam niyo na. Yun yung dahilan sa mga away talaga na away, no? Kasi nga, ang sigarilyo is, pinupuntahan niya yun, kung asa niya binibili, and then plus itapon ko pa, o diba? Dubli gasto pa, bili na, mas lalo siyang magagalit. Mas lalo yang bibili ng marami kapag alalaman niyang kinukuhan-kuhanan ko, and then, gasto. Gas pa. Ang layo pa naman ng binibilhan niya ng ganyan. Ang layong-layo. So, kain lang tayo mga loves, no? Alam niyo, sa totoo lang, galit man ako mga loves, galit ako sa mga ganyan ni Tami. Yung style niya, talagang hindi ko gusto. Pero wala naman din akong choice. Ang babaw naman ng dahilan, no? Alam ko naman na mahilig siya manigarilyo. Noon pa yung first meeting namin. And then ngayon ko pa siya hihiwalayan, no? Nakakaluka naman. Ang alam naman natin na mabait yung tao. Ang diferensya lang talaga is manigarilyo. Nairita yung mga tao, mga loves na gano'n, na yung paninigarilyo ni Mister. Nakakairita talaga. Tignan, no? Lalo na sa mga ayaw talaga ng mga sigarilyo. Kahit ako nairita, lalo na kayong mga talagang ayaw na sigarilyo at yung nakikita nila na maiirita talaga. Pero yun, parang ano na lang natin, lamunin na lang natin yung irritable natin kasi talagang hindi na mabago yan. So yun, pagluto ko lang si Mister at saka recipe po niya ito. So gagawa lang ako dito ng burger, no? So yun, at simple lang naman yung recipe at sana po nandun kayo sa YouTube, sa Facebook, nakikita niyo doon ko siya pinupost. Thank you so much at enjoy watching.
Thank you po sa panunood at saka dito lang muna tayo no, kakain lang kami and then after dito meron pa akong mga ginagawa so kaya hindi na ako nakapag-film using my regular camera mga darling at yun, thank you so much sa mga follower ko dito sa ating YouTube, thank you for coming back.